lababo. Sabi ko na lamang sa kanya sabay tulog ulit. Pero napanaginipan ko siya. Wow! Wow! Parang mahal na rin yun. Sa panaginip ko ay napapangon ako sa kama ko sa Sa sobrang tao. panaginip ka lang pala kita. Ama, ting. Pero hindi ko siya kinaya dahil napakalakas niya. Hanggang sa nagising na ako sa aking pagtingin ko sa paligid ay wala si Abby. Lumabas ako ng kwarto pero nakapunta ko takas pa rin ang TV pero wala na si Abby sa paligid. Tumingin din ako sa wall clock, eksaktong 9 a.m. Hinahanap ko naman ang cellphone ko at nakita ko yon sa ibabaw ng minute table sa sakto. Nagulat ako kasi may 19 missed call si Abby at 1 message si Ate Lana. Una ko nabasa ang message ni Ate Lana na hindi siya makakauwi sa unit dahil mahalos ng ginagawang trabaho sa ospital na pinagtatrabaho pa niya. Pero wala sa isipan ko ang mensahe ng kapatid ko dahil ang atensyon ko ay nasa missed calls ni Abby. Kaya pa siya akong mag-return call sa kanya. Ang lakas ng tao mo, Abby. Bakit mo naman ako iniwang mag-isa dito sa bahay na hindi ka nagpapaalam? Tanong ko sa kanya. Wait, what? Matawag ako sa inyo, Jessica, kasi hindi kita napuntahan. Pinag-overtime kasi ako ni Sir. At saka na yung sinasabi mong iniwang kitang mag-isa. What are you talking about? Pati ka kanina, bandang 4 a.m., hindi ba? Parang pa tayo nagsuot ng white shirt at black shorts. Sabi ko sa kanya. Jessica, ewan ko sa'yo. Pero hindi pa ako pumupunta talaga dyan. At saka hindi ko din shirt at black shorts ang suot ko ngayon. Nakareda kong office attire. Wika niya sa akin. Pero Jessica, papunta na ako dyan, hintay mo ko. Hindi pa natatapos kung sinasabi ni Abby na biglang putol na. Hanggang sa biglang may sumitsin sa akin wala sa akin likuran. Pati yun ko ay nagulat ako sa aking nakita. Doon ay nakita ko si Abby. Natatayo pero katulad ng sa panaginip ko ay unti-unting nag-morph o nagbagong anyo ang itsura niya. At na-realize kong naging kamukha ko na ang nilalang na nasa loob ng condo unit ko. Dahil dito ay bigla ako napasigaw sa takot habang lalong lumawak ang ngiti ng aking doppelganger. Tapos ay dahan-dahan itong lumapit sa akin. Sobrang takot ay lumabas ako ng unit at check ko naman pagbukas ng elevator ay si Abby ang niluwan ko. Ano nangyayari sa Jessica? Takot ka? Tanong niya sa akin. Di ba sabi mo nun sa akin? Nakita mo yung kamukha mo? Nakatarat akong sabi. Oo, akala ko nga nung una may kakambal ka. Sagot naman ni Abby sa akin. Nagpakita siya sa akin kay Abby. At palapit na siya. Nakatarat akong sabi habang nakita ko na palapit na sa amin ang doppelganger. Oh my God, Jessica, kanina. Nakatarat ang wika ni Abby at hindi na niya ako papasok sa elevator. Nagmamadali kaming pinindot ang close button para magsara ang elevator bago pa makalapit ang doppelganger ko. And thank God, nagsara naman ito agad. Alam mo ba? Sabi sa akin ng lola ko kapag nahawakan ka ng doppelganger mo, siya na mag-take over ng buhay mo. At wika niya sa akin. Anong gagawin ko, Abby? Naiiyak kong tanong sa kaibigan ko. Sasamahan kita sa simbahan. Kailangan natin pumunta doon. Sabi ni Abby sa akin. Pagkatapos noon ay pinasot niya ako ng face shield at face mask na extra niya bago kami pumunta ng simbahan. Sa mata ng hapon na ako noon nakauwi sa unit at naabutan ko na doon si Ate Lana naggalit. Galit siya kasi iniwan ko raw na bukas ang unit niya. Dahil naman ako humingi ng sorry at ikinuwento ko sa kanya ang nangyari sa akin. Dahil dito ay nagpasa siyang pabindisyonan ang buong unit sa isang pare at sa awa ng Panginoon ay gumaan na ulit ang aura ng aming tinitirahan. Ang akala ko tuloy ay matatapos na ang problema ko. Dahil lumipas sa mga taon at hindi na rin nagpakita pa sa akin na kakambal kong doppelganger.
year 2023 nung natapos ko ang senior high school at dahil sa medyo stress ako sa life dahil sa pag-aaral. Nagpasya muna akong tumigil sa pag-aaral at magpatuloy na lamang sa kolehiyo after a year. Nag-work ako bilang cashier sa mall sa Monumento, Caloocan. Napag-day-off ko ay ako naman na nag-aalaga sa isang kapatid ko na magdadalawang taon lang noong mga panahon yun. Bumalik na rin pala ako sa Luzon dahil gusto ko rin makasama ang mga magulang ko. Si John ang batang pinabantayan ko sa tuwing day-off ko sa trabaho. Anak niya ang ikalawa sa pinangunang ng ate ko. Si Ate Hetty, since wala akong ate dahil nagtatrabaho ito sa bangko. Madalas kaming dalawa lang ni John ang naiiwan sa bahay. Ang mga magulang ko naman ay palaging wala din sa bahay dahil inaasikaso nila ang aming negosyo sa pagbubuhay. At alin ang mangyari. Naglalaba si Ate Hetty, pero patapos na siya noon. Pagkatapos niyang maglaba, ay saka na siya papasok sa trabaho. Si Papa umalis na at nauna siya sa palengke kasama ang bunsong kapatid kong lalaki na si Archer. Habang si Mama naman ay nagluto muna ng almusal namin at saka siya susunod sa palengke para magnegosyo. Natutulog si John noon sa folding bed habang ako ay nakahiga lang sa sofa. Sinusubit ko na ang pagpapahinga dahil pagalis nila Ate Hetty. Ang mama ay ako na ang sasalo sa mga gawaing bahay. Sa tinutulugan ko ang harap noon ay ang CR naming haba din. Nakaharang ang tuyo ni John around 7 p.m. na yun. Nang nagising ako sa ingay ni Ate Hetty at pagising ko ay nakapali ang ulo ko sa CR. Nakatilat lang ako noon habang siya sige lang ang ligpit ng mga batsa at langganita pero nakatalikod lang siya. Tapos sa isip ko'y parang galit dahil padabog niya ang nililigpit yun. So ako, pinanood ko siya. Hingihina ako noon hanggang sa pumasok na siya sa siya. Gantilang minuto ang lumipas, nakatingin pa din ako sa siya. Hinihintay ko siyang lumabas kaya tinawag ko na siya. Ate Hetty, matagal ka pa ba? Tanong ko sa kanya. Walang sumasagot sa akin. Yan man. Sobrang hihihina ako ay pumunta na ako sa CR at laking gulat ko nang wala namang tao sa CR. Pero nandoon ang mga planggana. Kinilabutan ako as in na mula na yung kasi hindi ko siya na pumasok sa CR pero dito lang siya. Kaya naman ako papunta sa bahay. Alam ko may nangyayari ako. Nangyayari sa'yo. Bilis naman niya nakapasok dito sa bahay. Sabi ni Mama sa akin, ay kasi nahihina ako pasok si Ate Hetty ang nagkabukas ng CR. Pero pagbukas ko ng CR, wala pa ng tao. Pero kita ko na pumasok siya sa loob. Hika ko. Si Mama. Ang na-experience niya. Ay nang makita. Sumigit naman ako sa bintana para tingnan kung naroon pa rin ang Embutids. aming doppelganger pero sa awa naman ng Diyos, wala naman akong nakita. Nay, bakit po ba ako may doppelganger? Bakit may napapakita na ako Putang ina mo ka, basag. Tanong ko sa kanya. Huminga muna ng malalim si Mama bago nagtapat sa akin. Inamin niya na nung pinanganak ako ay may kakambal daw ako pero namatay daw ito kagad. At dahil nga sa kumadrona lang daw siya nanganak noon, hindi na ilagay sa birth certificate ko na may kakambal ako dahil late na rin naman itong ni-register. Kaya hindi ko na alam na
sa itsura namin. Hindi raw niya alam kung bakit may ganon at bakit ginugulo nito ang pamilya namin. Ang alam lang niya, masasamang espiritu ang mga doppelganger at instrumento daw ito ng kadiliman para makapaghasik ng lagim sa bawat pamilya. Pinayuhan din ako ni Mama na palaging magdarasal para hindi kami malapitan ng mga doppelgangers. Sa ngayon, Papa Dudut, wala na ako na-experience na pagpapakita ng doppelganger. Pero hindi pa rin ako nagpapakampante dahil alam ko, lilitaw at lilitaw ulit yan sa panahon na gusto nila. Kaya eto ko ngayon, walang tigil sa pagdarasal sa Panginoon. Na sana hindi na ako guluhin pa ng tinaguriang kakambal ko. Yun na nga, Papa Dudut, hanggang dito na lamang po ang sulat ko at maraming salamat in advance. Kung mapipili mo itong ere, ganda kami sa inyong lahat. Lubos na gumagana, Jessica. Marami na tayong naitampok na kwento tungkol sa mga doppelganger. Ang ibig sabihin ay kadobleng naglalakad. Ay isang kababalaghan kung saan ang isang taong nabubuhay ay may maalam multong kapareho na karaniwang tinataglay ang kasalungat o masama nitong ugali. Sa kasalukuyang gamit, ito ay tumutukoy sa isang tao na may kamukha o kaya ay kapag naaninaga ng sarili sa gilid ng kanyang paningin, kung saan ito ay imposibleng maging sariling refleksyon lamang. Sa ibang kultura, pinapaniwala ang naghahatid ng kamalasan o naguhudyan ng karamdaman o panganib ang doppelganger. Kapag nakita ito, nang nakakakilala na rin. Samantalang pangitay naman ang kamatayan kapag nakita ng sarili ang kanyang doppelganger. May mga naka-experience na nakita o na nagpakita sa kanila ang kanilang doppelganger o doppelganger ng mahal nila sa buhay. Hindi naman sila nananakit pero nag-iwan ito ng takot sa mga nakakaranas nito. Ang sinasabi nilang mabisang pangontra sa mga ganitong klase ng mga nilalang, walang iba kundi dasal at matatag na paniniwala sa ating Panginoong Hesukristo. Huwag kalimutan na hanapin po ang Kaistorya YouTube channel para sa mga nakakatakot na kwento na amin pong ina-upload sa channel na ito. Again, that's Kaistorya YouTube channel. Meron din po ang Gianna Vlogs. Yan po ang aming family vlog. Sana po ay makapag-subscribe din po kayo dyan. At manood po kayo ng aming mga weekly uploads. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa Papa Dudut Stories, laging may karamay ka. Mga problemang kaibigan, dito ay pakikinggan. Sa Papa Dudut Stories, kami ay iyong kasama. Dito sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Hanggang ka daw susun. Kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Diba? Customer ka kami. Dito. Papa. Magandang araw po sa inyong lahat. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Nati. 27 years old, nakatira sa Calamba, Laguna. At nagtatrabaho ako ngayon sa City Hall. Bacon relish, breadcrumbs. Sa pampalasa, meron tayong asin paminta, oyster sauce, banana ketchup, grated cheese, bigyan mo cornstarch, dalawa, itlog. Tapos, lalagyan pa natin yan ng gatas, evaporated milk. Ang sikreto ko, sesame oil. Huwag nyo ipagsasabi, akin natin lahat yan. Pagkahalo na, isprayan mo ang yung oil. Pwede mo partner, 1/2 cup, ginamit natin para pantay-pantay. Yung itlog, keso, hotdog. Ikutin mo. Bakit pinapatay ang sigaw? Ilupas yung tatas. Kuha tayo ng 20 barasto. Hindi natin na isang oras. Pagkaray palamigin mo muna at baka mapapasok. Nakabaywan. Ere na o. Lasa. Napakasarap na yung pabino. Ere ko napakasarap na yung pabino. Maniwala ka sa akin. Isang kalating kilong pinilit na baboy. Karot, sibuyas. Berding pangatak. Bawang, pasas. Bacon relish, breadcrumbs. Sa pampalasa, meron tayo asin paminta, oyster sauce, banana ketchup, grated cheese, bigyan mo cornstarch, dalawa, itlog. Tapos, lalagyan pa natin yan ng gatas, evaporated milk. Ang sikreto, sesame oil. Huwag nyo rin magsasabi ang ginagawa yan. Pagkahalo na, isprayan.
Yung ko. Hindi. Yung ko. Diyan. Kabugay yan. Yung ko na.
Paano yakidato?
Hey, kaloko. Video nak mandikkan. Sige na. Sige. Ini tetap si Oki. Kenapa tadi dibuka dengan plastik? Ikaw ang palagi mo sana. Kita kita dulu. Yung pa magawin mo rin sa paligid mo. Naising pa mo. Siyempre, kasta nga talaga tiglutlo po. Mapay ka kaya nagluto mo. Dalos mo dalos ka niya. Kung mas kita ang tuloy. Dama pala di ko dandaman ko malipas. Ay, pag. Hindi ko sa mundo. Dumaw bakit ni manang tiko. Yung mangga. Kulo ko mo mangga ta. Ini kan ko maniginging sa iya pamiging ato. Diyan nga ito mo. Joy, ni manang. Ni manang niya. Kaya ba ito na dyan? Ang siguro ko. Kat mo ka na. Ikat na mo po.
Awan maalam kas tuwing nga mangganson. Hana. Nabirok na, wala nabirok ni unit ka. Ay, kaloka. Gimana? Oke, ayamin naman. Paano ka tuloy at aramidok? Nubilat yung sapat sa mga ilalang mura si Mangga. Mga niya oras.